repair ngayon. May nagpagawa ng Suzuki. Iba body repair. Papalitan natin ng running board. Suzuki. Ito, papakita ko sa inyo ang sira. Yan ang sira. Warak na warak. Ayan. Butas sa butas. Yan ang papalitan natin. Ayan, Suzuki. Bago ito pa, sira sa bubong. Ayan o. Ito. Ito. Ayan. Gagawin natin yan. Ayan. Parang nasa dagat yan. Pagka, ito ang release ito. Parang nasa dagat. May alon yan. Pag isasara, kailangan hindi bumingkong. Panoorin nyo tropa. Medyo matututo rin kayo dito sa aking gagawin ito. Mga tropa, natagpian na. Yang kuwang yan. Pagkakabitan ng running board, natagpian na yan. Nalis ng bulok. Ngayon naman, yung running board ay tatabasin natin. Pupurmahan na natin ang yero, running board. Ito. Pupurmahan natin. Ito. Ganitong korte ang ating ipupurma. Yan o. Yan. Ganyan-ganyan ang korte. Para makuha natin tong ganitong korte, gumawa tayo ng pattern para ma-forma natin ang ayos. Yan to. Itong kupit na to, itong may tupi. Ito, nabasan na natin mga guys. Para makuha natin itong ganitong korte. Nabasan na natin mga guys. Dito naman sila. Ang gagawin natin para maging diretso, babarahan natin
Ay. Gugupitin naman natin. Oh, ganun. Ito yung pattern. Yung ginuhitan ko. Ito na yon. Pattern na yan. Yan ay bebend. Ito guys, hindi kasama sa kuwan. Sa paggawa ng running board. Yung eskwala. Kailangan ganito pattern para maporma natin. Kaya sa puro ganito. Ito ay bebender na lang. Bebender naman. Magbebender naman tayo guys. Bebender muna to. Magbibilutin ko yung kuwan. Guys, papakita ko sa inyo pagka maya ikakabit na yung kuwan. Running board. Hello guys. Yung running board. Ipopormo pa natin ng ayos. Joshua, ikon mo nga dito. Itutok mo dito. Mano-mano lang to guys. Para bumilog to. Pagkakalakan to. Yan guys. Nakabit na tayo ng one running board.
guys, pinoporma na natin ang running board. Yun guys, sakto. Sakto rin. Sige. Kakapit na natin guys. Kakapit na natin itong kwan. Itong running board. Oh, guys, naporma na. Yung katulad ng pattern. Ayan. Oh. Pinormahan ko lang ngayon para may kapit yung kwan doon sa pagkakapitan. Nilagyan ko ng mga oh, paano guys, kakabit ko na natin yung kwan. Bird. Oy, alalayan mo. Ano to?
Yan guys. Unti-unti na nagkakaporma. Guys, naman, ilipat mo nga dito kaya. Kita. Kita na. Dikinan mo dito kuya. Ano pa rin kwat? Kaya tingnan mo guys. Yan. Tingnan, etong kantong to. Ito. Tsaka kantong to magkatapat. Kantong to tsaka ito magkatapat. Yan. Kailangan ganun din dito. Ayan yung kantong to. Ito magkatapat. Tsaka to. Yan. Ito naman diretso na yan. Yan. Parehas mga guys. No. Ikakuha ko na lang yan. Ispat. Yan. Pag papalit ng running board, ay ispat pa yan. Kaya kailangan may helper dito. Paglalapat dito. Sige na. Ibigin mo. Sige.
Okay mga guys, matik na mga guys. Ito guys. Mga guys, ano nangyari dito, be? Ito lang. Pero, ayan. Nakal pa. Sinabot na yung shirt, Yan o guys, nilagyan ko ng spot well. Binutas ko muna bago dinikit doon sa kabila. Yan o, parehong-pareho ano mga guys. Alam mo yung ginawa ng tao ano. Hahay. Paano mga guys? Mga tropa, nakita na ninyo ang ginawa ko sa running board. Oh, hanggang doon na lang muna papakita ka. Running board pala ang tawag dyan. Mga guys, subscribe na lang. Bye bye. Running